Ganun po ang paggawa ng Bluetooth speaker. Sana ay meron kayong natutunan o meron ka kung naibahagi o nalaman na ibigay kaalaman sa inyo kung paano gumawa ng Bluetooth speaker na walang power pero umiilaw lang yung charging pero hindi nabubuhay. Okay? Ayan na po. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Inside Gadget. Meron tayo ditong speaker na KTS 1140. Ayan, ito ay walang power. At nung i-check ko sa tester, ito ay shorted. Itong battery ay sinak po. Ayan, yung battery nya. Meron siyang 2 pirasong battery na nakaparallel, 3.7 volts. At ngayon at sinak ko siya ng 5 volts ang aking power supply. Makikita sa aking power supply na hagot 1 ampere yung aking power supply. Sa ngayon ay sa tingin ko ang battery nito ay good pa kasi humataw pa. Ngayon ay sa ngayon lobat yung battery kasi diniray nung shorted ng motherboard. Gagawin natin ngayon yung shorted sa motherboard. Okay, let's go. Mag-subscribe kung hindi pa. Like and share. Ngayon at tinester natin ito ang kanyang reading sa pinakang battery connector. Ayan, nakakabit ito ang battery connector niya na sinasyak natin ngayon na dalang battery. Ito ay fully shorted. Ayan, nakikita nyo at tumutunog yung aking tester na siya ay shorted. Meaning kaya hindi na pabuhay ito ay shorted. Ngayon hahanapin natin ang pinakang shorted nito. Try nating hanapin gamit ang solusyon ng ating tester at ng ating microscope. Ayan. A few moments later. Okay guys, tuluyan ko na nabaklas at ito na ang motherboard nya. At ito yung kanyang pangalan, KTS 1140. Meron siyang bass and treble at volume control. Yan, may auxiliary, may USB, may PF. Okay, lagyan muna natin yan dyan. Sa ngayon, nabaklas ko na at tinester natin ngayon ay itong switch papunta sa ito yung positive line ng papuntang battery galing din sa connector at papunta doon sa may pinakang source nya kasi ito yung switch yung pinakang volume nya. Napansin ko walang shorted yung lugar na to. Walang shorted to. Ito lang may shorted. Ibig sabihin pag nag-switch saka lang siya nag-shorted kasi shorted na pantimano dun sa saksakan mismo ng battery. Pero yung papunta sa pinakang system nya at papunta sa power IC nya ay wala naman shorted. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, tetesterin natin para sa inyo. Ayan, ito yung pinakang sa input ng switch. Nakita nyo, tumunog ang aking tester at 0. At ito yung pag na-switch muna, pupunta na rito yung positive. Ayan, shorted. Kasi nakabukas yung switch. Ngayon, kung papatayin natin para malaman natin kung puputulin natin ang linya ng pinakang positive, i-off ko muna yung pinakang. Ayan, nakita nyo, pinatayin natin at testerin ngayon natin ngayon tong output papuntang switch. Gets nyo? Wala siyang shorted. Tingnan natin ang reading ng tester. It's normal, it's 5 kilo ohms. Ayan, 1.5 ohms. Ibig sabihin normal, nagre-response yung CPU niya at yung mga IC niya na good siya, na walang shorted. Dito lang talaga may shorted. Ayan, nakita nyo? Tumunog talaga at fully shorted. Yun ang dahilan kaya diniray niya yung battery na 8650 na 2400 mAh at nakaparallel na talaga. Ayan, at sa ngayon sinasyak natin at ito na reading ng amperahe niya. Ayan, at meron na siyang 500 mAh. Kanina ay nasa 1 ampere, ngayon buwaba na siya. Ibig sabihin nagkarga na yung battery. Okay, at sa tingin ko good pa yung battery. Ang problema lang ay yung mismong linya papunta rito. Dito, papunta switch, papunta rin sa mga system niya. Kung saan lupalop nagpunta dyan, ay wala naman naging problema. Pwede. I like it. Dakot ngayon tayo at tingnan natin yung kabila at ano ang pinagmulan niya. Sana makikita natin ito yung battery. Ayan, tingnan natin. Malinaw ba? Okay, pare. Ayan yung pinaka microscope. Ito yung connector ng battery. Positive papunta dun sa switch. Ayan, yun yung papunta sa switch. Narin na shorted. Yung papuntang output ng switch ay wala. Ang kadikit niya ay itong charging IC. Itong charging IC nito na pinakakasama ng regulator ng 5 volts dito sa bilog na to. Tingin ko ito yung pinakang problema. Subukan natin tanggalin to. Tingnan natin kung mawawala yung shorted. Okay? Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Hey guys, tuluyan ko na tanggal yung IC. Ayan po yung IC. Ayan yung sa camera. Yan yung value ng IC at naganap ako dito. Wala akong makitang gantong value.
Kaya proceed tayo, test natin kung may shorted pa. Okay, testingin natin ng tester kung okay siya, kung nawala pagiging shorted. Ito yung negative, ito yung positive. Okay, ito yung sa battery connector. Oh no! Shorted pa rin, meaning hindi yun ang problema kasi shorted pa rin siya. Guys, at shorted pa rin siya. Ito yung IC na tinanggal natin at tinester natin at shorted pa rin siya. Ito tayo sa microscope. Si mapapansin natin yung linya ng positive ito. Ayan yung positive, ito yung pinaka negative, ito yung pinaka positive. At pumunta sa icing yon, wala na siyang IC pero meron siyang pinuntahan dito. Ito, nakikita nyo itong yan, yung sa microscope, yung maliit na capacitor na yan. Try natin tanggalin ito kasi yan yung linya ng shorted. Ayan, tignan natin, pakita ko sa inyo sa microscope. Ayan, yan yung papuntang switch. Oh, really? Okay. At yan lang naman, dyan lang naman nagkaroon siya na shorted. Subukan natin itong tanggalin ngayon itong resistor na to. Okay? If you are new to my channel, you can subscribe and you will learn a lot here. Ayan, natanggal na natin, inangat na natin. Yun lang naman ang linya na pinagbulan niya papunta roon sa positive. Tester na natin gamit itong tester. At ayun ang tester natin. Pakita mo itong tester. Ayan. At check natin kung shorted pa, kung tutunog pa yung testers. Ayun, wala na. Wala na. Punta mo dun sa tester. Ayan, at wala na siyang shorted. Ayan, ipa-power switch natin ngayon yung pinakang system. Ayan, power switch na natin. Balik tayo sa tester. At testerin natin kung ano reading ng kain niya. Ayan, meron siyang, sabihin wala na siyang shorted. Hindi na kagaya kanina na nag-short. Ngayon, i-try na natin ngayon dito sa yung battery. Na-charge natin, na-sinak ko. Ayan, nakashock. Nakasak na yung battery, medyo uminit na yung battery at ibig sabihin nag-charge. Ang habang ginagawa natin ngayon yon ay meron na siyang, ayan, medyo tumaas uli, naging 600 mAh. Try na natin kung mabubuhay yung unit, pero bago natin i-try yon ay ibalik natin yung IC. Isa na rin yung pinakang BMS. Okay, salamat sa pag-aantay kasi hindi ko na kinunan kung paano ko binalik yung IC. Ito yung tinanggal natin resistor. Ito pala sanhi ng pagkaka-shorted niya na galing dito. Yan, tinanggal natin yan dyan at nag-okay na at wala nang shorted. Try na natin kung may power at ibalik natin. Ibalik ko na. Try lang natin buhayin at papalitan din natin yung capacitor na tinanggal natin kanina. Power on. Check. Okay, ayun. Buhay na siya. Ganun lang ang paggagawa ng Bluetooth speaker na walang power, na hindi sa battery, hindi sa kung ano pa man, kundi shorted ang pinagmulan dahil dito sa resistor na ito. Tunog ito kaliit na to. Ayan. At hindi na kayang titingnan pa kung wala kang microscope ay hindi mo mapapansin na ito lang palanggat nung kaliitan sanhi ng kanyang problema. Like and Okay, share. karamihan value nito ay nakaparallel lang naman sa switch. Siya yung parang capacitor na karamihan ay 47 microfarad. Bali, papalitan lang natin yon na capacitor na electrolytic. A few moments So later. guys, at kinabit ko na yung capacitor. Bali, dun din siya nakakabit sa positive at negative. Parang filter lang po siya. Yun yung dahilan ng pagka-short. May isa tayong problema. Ayan, makikita nyo umiilaw yung red. Nakikita nyo yung red ng charging pin. Ayan, patayin natin tong ilaw para madali nyo makita. Ayan, umiilaw yung red nya, yung red ng charging indicator. Ayan, pero hindi nagcha-charge. Oh no! Ayan, nakita nyo yung ammeter ng aking tester, ng aking voltage tester. Ayan, walang palo yung amperahe nya kahit umiilaw yung yan, yung charging, nakasaksak na yung charging niya pero hindi nagcha-charge. Para siyang fake charging kung tawagin. Ayan, hindi po siya nagcha-charge pero umiilaw yung red niya. Ayan, yung pinakang red indicator. May isang problema rin akong nakita rito pagkatapos natin matanggal yung shorted. Malamang talagang bumigay na rin talaga yung IC at bypass na lang natin gamit ang diode. Yan, ito yung output ng charging. Yan, kung susugin mo yung linya at tinester ko na rin yan, galing sa charging na to at galing din sa charging ng bilog. Ito yung magiging output ng 5 volts nang galing sa charger. Bali, maglalagay lang tayo ng diode papunta rito, papunta ron sa positive line
ng battery. Hihinang natin ng pagganon. Okay, para mag-charge siya kasi ayan, hindi po siya nagcha-charge kahit nakasaksak yung charging. Okay, gawin na natin. Ayan guys, at naikabit ko na yung diode. Ayan, yung IN4001. Ito siya. Ayan, nasa camera ng ating microscope. Nakahinang siya sa output ng charging. Papasok doon sa positive ng kapasitor na kinabit natin. Tingnan natin sa power supply kung ito ay gumana na. Ayan, nakikita nyo ngayon yung ammeter niya, yung A, pumalo na siya ng 600 mAh. Ibig sabihin ay normal charging na niya. Ayan, 5 volts siya. At ito yung technique ng isang instinct ng technician na para mag-charge yung battery ay bypass na natin yung IC gamit ang diode papunta rin sa positive ng battery. Buhay natin at may power na rin siya. Ayan, nakita nyo, may power na rin yung pinakang Bluetooth speaker at ready to test na tayo at ikabit na natin lahat at i-sound check kung okay ba siya. I hope that this video will guide you and give a reference to viewers for a small handy pocket gadget. Makakatulong ang impormasyon na screenshot at video sa mga gustong malaman ano ang nasa loob nito. Ito ang No Inside Gadget. Ayan guys, at okay na yung Bluetooth speaker at nagcha-charge na rin siya. At may red na rin siya ron. At tanggal na yung pagiging shorted niya kasi dahil doon sa capacitor na na-check natin kanina kung napanood nyo yung video. Ganun po ang paggawa ng Bluetooth speaker. Sana ay meron kayong natutunan o meron ka kung naibahagi o nalaman na ibigay kaalaman sa inyo kung paano gumawa ng Bluetooth speaker na walang power pero umiilaw lang yung charging pero hindi nabubuhay. Okay? Ayan na po. At maraming salamat. Kung kayo nakatulong at meron kayo nakuhang impormasyon, kayo mag-subscribe, mag-like at mag-share. You're